So hello guys, welcome sa Nyam TV. Kung isa ang UK sa mga bansang pinagpipilian mo para lipatan at na makapagtrabaho, panoorin mo ang video na to. Sa video na to, ipapakita natin yung comparison ng buhay sa UAE at yung buhay dito sa UK. Kasi galing kami sa UK, kasama yung asawa ko. Mag-uusap kami ngayon. Tinatry namin tong mic na nabili namin. Try natin yan. Marami ako nakikita sa Facebook yung mga undecided or nagre-research or nagtatanong ng mga bagay-bagay. Kasi nga gusto nilang lumipat ng bansa at isa yung UK sa pinagpipilian nila. Since galing kami sa UAE, nakapagtrabaho kami doon, tapos lumipat kami dito sa UK, pwede namin gawing example yon at i-share sa mga nanonood para magkaroon sila ng idea at hopefully makatulong ito para makapag-decide yung mga gustong lumipat dito sa UK. Magbibigay ako ng mga examples or comparison ng UAE at ng UK. Ang mabibigay kong example is yung UAE tsaka yung UK kasi nga galing kami doon. Siyempre yung pinaka hot topic talaga, yung pinaka gustong malaman ng ating mga kababayan, gustong malaman ng mga tao na gustong pumunta dito is siyempre yung trabaho, yung sweldo. So rekta na tayo dyan. By the way, ano nga pala kami? Nurse kami yung parehas ng asawa ko. Lumipat kami dito sa UK from UAE, pwede natin gawing example yung experience namin as working nurses dito sa UK at sa UAE. So, rektahan na, diretso na natin, wala nang ligoy-ligoy. Pag-usapan na natin yung sweldo. Sweldo ka agad. Unahin natin sa UAE. Yung sweldo sa UAE is around, magkano yun? Depende. Figures, sabihin na natin maganda-ganda yung napasukan mong company sa UAE. Ang average na pwede mong sahurin doon is nasa 100 plus, most probably 140,000 in peso. Dito naman sa UK, halos ganun din. Ang net na nakukuha mo kasi is halos parehas lang nung sa UAE dahil sa mga taxes. Sa UAE, walang gaanong taxes. Walang taxes pala. Yung sa sahod kasi sa UAE, walang tax. So, makukuha mo siya ng buo. Sa UK naman, mataas yung sahod mo, pero mataas din yung tax. Yun yung isa sa differences nila. Sa UK, without that deduction, siguro ang sasahurin mo is nasa around 200 plus. Pero since may mga taxes kang binabayaran sa government, meron kang pension, tapos sa work pa may tax, parang 3 tax yun, no? Halos parehas na lang siya sa UAE. Yung sa sahod, sa UAE, makukuha mo ng buo yung sahod mo, around 140,000 kung nasa magandang company ka, working as a nurse, walang taxes. Sa UK naman, mataas ang sahod, halos papalo ka ng 200,000 plus. Sa NHS pala to yung pinag-usapan nating sahod dito is NHS government, nasa 200,000. Pero pag na-tax na, halos parehas na lang ng sa UAE. Ayan yung isa sa differences nila yung sa sahod. Okay, next one. Sa trabaho, yung work-life balance na tinatawag nila. Sa UAE noon, based sa experience namin, mahaba ba yung oras? Saan? Sa UAE? Same lang, 12 hours. 12 hours din. Oo. Depende sa facility mo. Like nung ako dun sa last kong company, 12 hours, pero 4 days ka pumapasok, tapos madaming off. Sa iba naman, 5 days, 6 days. Yung iba, di ba Friday lang kasi yung off? Pero 8 hours lang. Halos ganun din, no? Halos ganun din. Siguro ang masasabi ko is yung culture nila sa work, yung culture nila sa trabaho. Na sila, uso yung mga on-call. Pag kailangan ka nilang papasukin, papasok ka talaga sa work. Wala kang minsan nakakahiya pang tumanggi. Yun yung napansin ko based from my experience sa UAE. Sa UK naman, yung work-life balance sa UK is maganda. Parehas din na sa UAE, 12 hours. Sa NHS is nasa 37.5
37.5 hours weekly ang pasok mo. So, kung 12 hours, Sa UAE, 42 hours usually. mas mataas. Oo, So, yun nga 42 pala, hours. sorry. Mas mahaba yung oras na pinapasok mo sa UAE. Sa UK naman, sa government, sa NHS, nasa 37.5 weekly. Kung 12 hours ang shift mo, nasa ano ka lang, 3 days. Sa 3 week mo sa isang month, 3 days ang pasok mo. Tapos yung isang week mo is 4 days. Ganyan. Tapos, with regards to mga on-calls, meron silang tinatawag na mga bank shifts, which is NHSP. Kung member ka ng NHSP, isa siyang independent agency. Kapag nangangailangan ng staff sa NHS, dun sila kumukuha ng tao. So, kung member ka nun, pwede kang mag-book ng mga shifts na kailangan nila. Hindi uso yung yung tatawagan ka, nasa bahay ka, tatawagan ka, papapasukin ka. Most of the time, ang gagawin ng manager mo, ipopost niya yung available shifts. Kung gusto mo siyang kuhanin, i-book mo siya. So, marami kayong pwedeng kumuha nun, hindi lang ikaw. So, lahat ng member ng NHSP, halimbawa, kailangan nila ng nurse. May may app, ma-access nila yun. Tapos, paunahan na lang kung anong ward yung gusto mong piliin. So, madaling salita, ipopost nila, tas ikaw ang magbubuk. Nasa sayo. Pwede kang tumanggi. Di ka nila tatawagan. Meron namang ganun, pero madalang. Madalang yun. Yung talagang kung walang staff. Mostly NHSP. Or ipopost nila sa group. Di sila nagtatawag ng individually. So, meron na tayong sahod. Tapos yung tax sa sahod. Tapos yung work-life balance mo. Yung pangatlo naman is expenses. So, marami yung expenses kasi. Pero mag-focus tayo sa sa bahay. Since yun yung main na issue natin Isa sa mga bagay na tinatanong. Halimbawa, kung lilipat ka ng bansa, yun yung isa sa mga importanteng bagay na kailangan mong i-consider. Sa UAE, I think most of the time naman, sa lahat ng bansa, mahal talaga yung bahay. Sa UAE, yung average na price ng mga bahay dun is nasa 2,000 dirhams. So that would be 28,000 pesos. Nasa 2,000 dirhams yung for rent na bahay. Ano na yan? 2 bedrooms tapos meron ng kitchen, bathroom, hallway. So yun, sa UAE, yung bahay is nasa 2,000 dirhams, 28,000 pesos. Tapos monthly yun binabayaran. Minsan included na yung water, tapos yung electricity din, separate. Ngayon, sa UK naman, yung bahay nila dito is yung pinakamura kasi nasa countryside kami. Pinakamurang nakita ko is nasa 650, ganyan. Or 600 to 700 pounds. Kami kasi yung nakuha namin dito, buong flat siya. May 2 bedroom, isang hallway. Kaparehas lang sa UAE. Nasa 1,000 pounds. Magkano rin yun? Nasa 70,000. Mahal yung bahay. Yung bahay talaga yung isa sa pinakamahal na expenses na binabayaran sa kahit saang lugar, I could say. Pero may mga bahay naman kung mag-isa ka lang. Kami kasi kasama ko yung asawa ko. So gusto namin yung malaki yung bahay. Yun, kompleto. Para at least pag may bisita, ganyan, hindi ka nahihiyang mag-invite kasi nga may space ka for visitors. Sa UAE, average ng mga bahay doon is nasa 2,000 dirhams, which is 28,000 pesos. At sa UK, mga average nila is nasa 600 to 700. Ano yan? Yung mga single bedrooms, ganyan. Compute mo nga yan. 600 to 700. Estimated currency 70. Ha? 42,000. So, mahal siya ng from 28 to 42. Yung, kayo na lang yung mag-compute. Medyo mahina ako sa math. So, ayan, nakakatatlo na tayo. Yung una is yung sweldo, tapos yung work-life balance, tapos yung bahay. Isa pang hot topic is yung healthcare. Kasi nga, health is wealth. Napaka-importante niyan. So, pag-usapan natin yung healthcare. When I say healthcare, ito yung mga services ng isang lugar to cater your health needs. Pag-usapan natin una yung sa UAE. Sa UAE, ang masasabi ko is okay yung healthcare system nila kasi naka-insurance ng employer ang nagbabayad ng insurance para sa'yo. Meron kang insurance, so every time you go to a hospital or you seek a healthcare service, meron kang insurance. Minsan, kung maganda-ganda yung insurance na kinuha ng employer mo, wala kang babayaran.
Pero minsan may babayaran ka rin. Pero not that much. Tapos, you can go anytime sa any hospital na gusto mong puntahan sa UAE. Yun ang maganda doon. Sa UK naman, free yung healthcare nila, which is good kasi libre. Wala kang babayaran. Ang binabayaran lang usually dito is yung medication. Only thing na hindi ko lang masyadong nagustuhan, yung difference na nakita ko, ay yung waiting time. Kasi dito, napakatagal. Free siya, pero yan, makikita nyo yung frustration ko kasi nangyari na sa akin yun. I needed the service, pero yun nga, dahil napakadaming tao na nag-avail nito siguro, tsaka maraming kinikater ang NHS, it took me a while para get yung kailangan ko na health service. So yun nga, healthcare sa UAE is free. Pwede kang pumunta anywhere you want. May insurance, ang nagbabayad is the employer. Dito sa UK, free din yung healthcare. Yun nga lang, medyo matagal. Yun yung isa sa mga napansin ko na difference. Iba pang, medyo yun nga, mabagal yung service nila. So ayan, na tayo, 4. Meron tayong sahod, work-life balance, tapos yung expenses, main expenses yung bahay, and then yung healthcare. Marami pa, pero last, ibibigay ko yung weather. Start tayo sa UAE. UAE, alam naman natin, is napakainit. Middle Eastern area, kagaya sa Saudi, Middle East talaga kasi maraming desierto, is napakainit. Lahat ng mga bahay doon ay naka-AC. Ayan, yung sa experience namin sa UAE. Yung mga taga-UAE, alam nila yan. Dito naman sa UK, malamig. Kaya nasa loob lang ako ng bahay pero naka-jacket pa ako. Tsaka hindi uso dito yung AC. Ang uso dito is yung heater. I-consider nyo yan. Kung gusto mo sa malamig na lugar, pwede ka dito sa UK. So ayan yung 5 differences na nakita ko sa UAE at sa UK. Una, yun nga, yung sa sahod. Pangalawa is yung work-life balance. Pangatlo is yung expenses. Tapos yung pang-apat is healthcare. Tapos yung pang-5 is yung weather. Marami pang factors to consider. Yung mga tinakil lang namin ngayon sa vlog na to is, sa tingin ko is important na mas pina-prioritize or kino-consider natin is yung mga bagay na yun, yung 5 bagay na yun. Kung meron ka pang gustong malaman about dito sa UK, i-comment mo lang dyan sa baba para mapag-usapan natin sa susunod na mga vlogs. I'm trying to start this vlog para makatulong sa mga nanonood, sa mga kababayan natin na nag-iisip na lumipat ng bansa at kino-consider yung UK na pwede nilang lipatan, mapagtrabahuan at dalhin yung family nila dito sa UK. Gusto natin share yung experience natin para matulungan natin sila na makapag-decide ng mga plans nila para sa future. Again, kung meron kayong mga gustong malaman, mag-comment lang kayo dyan sa comment section. Pag-usapan natin yan. Kung na-experience na namin yun, pwede natin siya pag-usapan. So, ayan mga guys, kung meron kayong gustong malaman about dito sa UK, just comment down below para mapag-usapan natin sa mga next vlog natin na gagawin. Hopefully, makatulong itong mga ginagawa natin to para matulungan ko kayo na makapag-decide kung gusto niyo lumipat dito sa UK. Nga pala, kung you find this video informative, just subscribe to our channel para updated ka sa lahat ng mga uploads natin, future uploads. O sige, bye-bye!